Kapatid lang ako! Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo. It's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Hi, rated Kabisyo. SPG Top Secret. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong mainit, nakakapanabik, nakakakiliting rated SPG Top Secret. At meron na nga po tayong Top Secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi. Anong pwede naming itawag sa'yo? Ako po si Sassy. Sassy, ilang taon ka na? 28 na po. 28. Sang lupalop ka naman galing, Sassy? Nueva Ecija po. Nueva Ecija. Alright, Sassy, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Sassy, 28 from Nueva Ecija. Ano ang rated SPG Top Secret mo? So, ito na nga, DJ Rocky. Habang kinakain ko yung malaki niyang pag-aari, mga 7 inches, bigla kong dinilaan pababa hanggang sa kanyang butas at siya'y nautot, mami. OMG. The OMG. Habang nakasalpak sa bibig mo yung 7 inches na sinasabi mo, dinilaan mo hanggang dun sa pinakaduluduluhan, hanggang sa nautot yon. Yes, DJ Rocky. Okay, pwede mo bang sabihin mo na sa amin kung ano tong sexual preference mo? I'm gay. Okay. Bottom. Bottom? Yes. Oh, okay. Pag sinabi nating bottom, ibig sabihin lagi kang nasa ilalim. Tama ba ako? Yes. So gusto mo na That's ikaw what yung else? pinaliligaya, ganon? Yes, DJ Rocky. Yes na yes. Okay. So bakit 7 inches long itong pinag-uusapan natin? Ito ba ay Pinoy o ito ay may lahi? Pinoy, DJ Rocky. At eto pa, top secret talaga, bagets. Bagets na 7 inches? Yes, Anong width? 17 years old. 17 years old! Yes. Pwede mo I'm ba? a cougar. Okay, sige. I'm a cougar. Ano mo pa? Sinabi mo pa talaga yan, ha? Sassy, pwede mo munang ikwento sa amin paano nagsimula ang lahat, ha? Yes, DJ Rocky. So, bali, we've met on Grindr. Pwede ko bang sabihin yun? Sige, go ahead. On G-App. Nag-meet kami sa G-App. And then, first meet up, yun agad. May nangyari agad. And sobrang lala. Performance level. Pero paano kayo nagbigay ng consent sa isa't isa? Like, inas mo ba siya na gawin natin to? Or siya na mismo nag-initiate na gawin natin yung bagay na yun? He initiated. Bale, after we ate dinner, and then nag-usap, and then, ayun, we ended up na nakahiga na lang kami pareho, and nakahubad na kami pareho. Saan to nangyari? Like, nag-rent ba kayo ng room? Sa boarding house Nino? po, Sa boarding house mo. Tapos Yes. in-invite mo siya over. Di ka natakot? hindi naman kasi before that, nakikita-kita ko na din siya dyan sa place kung saan ako nag-work. So familiar guy ito. Yes. Familiar guy, then nag-meet kami sa G-App, then ayun, nag-click. Pero alam mo na okay din siya with gay men.
Yeah. Kasi may nakwento siya that time na, ayun, oh my God, ano siya, talagang naghahanap siya ng mga gay men. Bakit daw? Nung una daw, parang gusto niya yung mas matanda nga sa kanya para daw may mas experience. Pero ano Pero yun? Like, yun lang ba talaga yung habol niya or meron pa siyang habol na iba? actually, DJ Rocky, he's my boyfriend now for almost a year. Wow. Pero hanggang ngayon, Yes. 17 pa rin siya? Or nasa legal age naman na 18 na siya? siya ngayon. Ay, salamat naman, Panginoon. Yes. Okay, so 18 naman na siya ngayon. 18 na siya and 1 year na kaming nagkakangkangan. Okay, dun sa first ever meet up ninyo with Chukchak Chenes Tulo ang Duguetch. As in, inumpisahan nyo sa ganung klaseng eksena na sinubo mo muna, ganyan? O siya muna nagpaligaya sa'yo? Ako ang nagpaligaya sa kanya. Pero habang tumatagal yung mga panahon, syempre pa-escalate ng pa-escalate yung mga ginagawa namin. Katulad ng ano? Katulad ng kagaya dati, gamit lang ang kamay, ang bunganga, tapos yung simpleng pagpatong. Ngayon, talagang performance level na kami, DJ Rocky. Bakit? Sa CR, sa kama, sa bangko, nakatayo, nakahiga. Kahit na anong posisyon, lahat ng naiisip mo, feeling ko nagawa na namin. Talaga? Pati pagsabit sa chandelier, ganon? Wala akong chandelier, DJ Rocky, yun lang. But binigyan mo ako ng idea, ha? Totoo ba? Papagawa ko ng chandelier na malaki. Nakakaloka, Sassy. So halos lahat na nagkaroon na kayo ng parang bakas doon sa lahat ng parte ng ng bahay or apartment mo. Yes. Yes na yes, DJ Rocky. Legal kayo both sides. Top secret is no. So sino na lang nakakaalam ng relationship nyo? Yung mga coworkers ko. So dumadalaw si Guy doon sa sa work. Actually, no. Because parang hindi siya open na i-broadcast sa world yung relationship namin. But it's okay for me. Masaya ka naman. Yeah, as long as ako at ako lang. Wala nang iba. Sa bagay, maganda lang naman yung ganun, yung faithful siya sa'yo. Pero nung una talaga ninyong ginawa yun, yung tipong umutot siya dun sa harap ng mukha mo, hindi ka ba na-turn off nun? Actually, na-turn off ako noon. Tapos, hindi na kami nag-meet after that. Oh, And then, there comes a time na pumunta kasi siya sa pinagtatrabahuan ko, DJ Rocky. And, you know, yung low-key na parang regular lang na customer. Tapos, nagpapapansin sa akin, ganun. And then, he got me on Grindr again, but on a different username. Yes. So hinanap ka talaga niya? I believe, DJ Rocky. So palagay mo, ano Hindi niya yung nalimutan yung ginawa. hindi niya nalimutan yung pagdila mo? Yes. Sinabi niya ba yun na hindi niya nakalimutan yung part na yun? Ang galing ko daw, DJ Rocky. Yun ang sinabi niya. Wow! In fairness ha, kumbaga sa Shopee o Lazada may review ka 5 stars ha? Yes, DJ Rocky. Pero siya, magaling ba siya? Dead fish siya eh. What do you mean by dead fish? Pag nandun na siya sa rurok, I mean, nakahiga na lang siya. Or nakadapa na lang siya. Sabi mo Yes. bottom ka. Di ba normally kapag bottom, ikaw lang naman talaga yung pinagsisilbihan? Sometimes, DJ Rocky, ganun siya. Kaya minsan, ako ang nata-turn off.
Pero hindi ka Ang pa rin hirap kaya bumibitiw. mag-perform. Hindi, Come again? hindi ka pa rin bumibitiw, di ba? Yes naman, DJ Rocky. Na-try nyo na talaga lahat? Meron pa kaming gustong itry. Naipasok na ba doon sa backdoor? Of course! Na, Nadaing na sa part na yon, DJ Rocky. tostado? Pagkatapos ba nun, lagi kayong maliligo? Ganun dapat. We've done it in the shower. So dapat sa banyo ginagawa para diretso na talaga hugas. Yes. Depende na lang kung nagkalat siya. May time ba na nagkakalat talaga? As in sumasabog? Depende. Pero proper cleaning, madadaan yun, DJ Rocky. What do you mean? Kinu-cotton buds ba yun? Ganun? Dinudouche. What? Ano? I-search mo na lang, DJ Rocky, kung ano yun. Okay, sige. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun, pero search ko yun, ha? So, Go! ano yung pinaka-memorable na experience mo with your boyfriend? Valentine's last February. He gave me flowers, chocolates, first time ever na maka-receive ako nun. Siyempre, after that, kangkangan to the max. Sa ano mo pa rin? Sa boarding house mo pa rin? Yes, ang tawag na nga niya dito, boarding house date. Kasi dito kami laging nagde-date. Paldo-paldo ka lagi dun, ha? Naman. Walang inuman bago ang bakbakan? Na-try na namin once. Kaso, ang hirap mag-perform pag nahihilo-hilo ka, DJ Rocky. So mas sanay ka walang alak? Yes. Nakakailan kayo sa loob ng isang gabi? Ang max niya, 2. Sa'yo? Kahit 3, kaya ko. Meron ba Iba? meron ba kayong patagisan, ganon? Wala naman. Parang ang sa amin is yung, are you done? Ako naman bigayan to the max. Yun yung normally mga linyahan. Are you done? Ganon? Yes. Wala ba mga ikaw naman. Wala bang call me daddy, ganon? Wala bang... Call me baby. Daddy. Ayun, yun! Spank me baby, harder. May ganyan? Meron, DJ Rocky. Siyempre, pag yung talagang gigil, napapahampas sa puwet. Yes. Oh my gosh. Ano yung pinaka hindi mo kakalimutan na parang sinabi mong linya sa kanya na talagang wow, ibang level yung performance dahil dun sa linya na yun. Kasi di ba nakaka-add yun ng yung feeling ganon. Isagad mo. Isagad mo. Nasagad naman. Yun. Yes, abot hanggang Esophagus. Di ba mapunit-punit yun, yung ganong feeling? Pag down there, DJ Rocky. Pero pag up here, luluwag naman yan. Vocal cords. Nag-high pitch. That's the term. Di paano yan? Ano pang masasabi mo pag ganun? Kasi syempre may nakapasok na eh. Wala kang masasabi, DJ Rocky. Oh, God, ganun lang. Nakakaloka. Meron ka ba bang gusto idagdag sa iyong rated SPG Top Secret?
So far naman, DJ Rocky, wala naman. Yun lang muna for today's video. Maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng yung rated SPG Top Secret. Maraming na-curious dun sa mga binanggit mong terms kanina. So maraming salamat sa pagbibigay sa amin ng knowledge. And sana magtuloy-tuloy ang inyong relationship. Alright, Sassy? Yes, DJ Rocky. God bless. Thank you so Bye. much. Oh, kinaya niyo ba yun? Pati ba kayo, sinasabi yung mga ganun linyahan, isagad mo. Spank me, baby. Parang, huwag ka masyadong maingay. Di ba normally ganun yan? Huwag ka masyadong maingay, maririnig ni mama. Ganun. Nakakaloka. Pero tandaan mas maganda ginagawa yung mga bagay na yun kapag nasa legal na edad na kayo at saka kapag may consent, pag nagmamahalan kayo, kapag nag-iibigan kayong tunay at wala kayong mga ibang taong natatapakan. Yun ang best way and best situation ng dalawa taong mag-engage sa ganong klaseng gawain. And of course, proteksyon muna bago aksyon. Nang sa gayon, walang maging kahit anong sakit. Sakit sa ulo, sakit sa puso, sakit sa katawan, at kung ano-ano pa. And kung meron kang sakit na nararamdaman sa bulsa, hindi ako yung taong para dyan. Anyway, kabisyo, sana kahit paano napangiti namin ikaw, napalabas namin ang iyong dimple, and sana nagkaroon ka ng idea, nagkaroon ka ng bagong impormasyon tungkol sa ganong klaseng mundo at nagmamahalang dalawang tao. And ang dami ko ng reminder sa inyo. And bukas, magsama-sama naman tayo alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Kasama ang inyong Pasta Princess, DJ Rocky Terati, kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Once again, this is Rated SPG Top Secret.